Good morning again, my beautiful Ay, blurred. O, diba? Pinaglilinis ko yung kamay ko sa akin lens. Ayan. So, for today's agenda, yesterday, na-start na yung process ng akin hair laser removal and whitening sa akin underarm. And then, ngayon naman is yung facial warts nila. Meron silang promo, get one promo, tas yung another promo is only 6 pesos sa Finessa, dito lang sa may Fairview. So, si Ate Mayet yung nag-a-assist sa akin. Ang galing niya. So, ngayon siya din pa rin sa face ko. Ini-request ko yun. Ayun. So, let's go. But first, I need to get, of course, it's the 22 of the month. Alam nyo na, sahod. So, dumating ang sahod ko sa YouTube. Kukunin ko muna. And then, I'm going head straight to SM Fairview. Ayan, wala si 3D kasi nandun yung brother ko. So, play muna sila kasi wala naman school ngayon. Oh my gosh, guys, ang sakit. Mabait si Ate Mayet. Tinulungan niya ako na i-ano yung pain. Hindi malakas ang tolerance ko sa pain eh. So, nag-advise siya na kung same kayo sa akin, uminom kayo ng Panadol para hindi nyo masyado ma-feel. Kasi meron anesthesia na to, pero super duper sakit as in. Tiis ganda nga daw eh. So yun, konti lang sa face ko, pero shock ako sa neck. Tsaka sa chest area ko, ang dami. So yun. Grabe. So meron toner, tsaka cream na i-apply every twice a day para hindi umitim at mabilis gumaling yung wart. Ayan o, tinan nyo guys. Oo. Ay, itsura niya, oh. Yan. Ito pa sa area na to. Remove ko muna yung mask ko. Humingi ako ng mask kasi naiya ako na ipakita, eh. Oh. Ito ako nagulat, eh. Ayan. Grabe, guys. As in, super sakit. Anyway, meron silang promo ngayon na 6 pesos promo. You need to purchase one of their promo. Tapos, yung second service, yung second service na yun, same promo is 6 pesos na lang. So, ito, plus 6 pesos. Ayan, super duper. Sulit-sulit siya. Yun nga lang, ang sakit, guys. Super sakit. Hindi ako nagjo-joke. As in, masakit. Hindi lang siya kagat ng langgam, ha. As in, super masakit. Anyway, pauwi na ako. Ang sakit talaga. Sulit kasi nagamit ko yung sahod ko sa YouTube for myself. Ayan, sa bahay na ako. Ayan siya, oh. Day 5. So, ayan na. So, some of the scar, nare-remove na siya. I'll be your shoe too.
Maybe you should take your hands in the diet. Okay. Yes, ma. Good. Over there. Oh, your hands are not Ate, pwede yung Thank you so much, ate. Ano ba yung video ba?